Crow. Sa isang malayong kaharian, naninirahan ang tuso at mapamaraan na si Juan Pusong. Mahirap man sa salapi, madalas naman niyang nalalamangan ang mga taong sakim sa pamamagitan ng kanyang kakaibang talino at panloloko. Samantala, sa isang marangyang palasyo na nababalot sa ginto, namumuno si Haring Bulawan, isang haring nalunod sa kasakiman at naniniwalang kayang bilhin ng ginto ang lahat. Kain ka pa, yayaman tayo sa'yo. Ang labis niyang kasakiman ang magdadala sa kanya sa pinakamalaking kalokohan na hindi niya inaasahan. More! All mine! Shiny! Ang dami kong ginto! Ay, kulang pa. Bulong ang aking tagapayo. Kamusta? Boss, may balita na may manok na dumudumi ng ginto. Dalhin nyo sa akin ang hampas lupang may-ari. Sa tulong ng tagapayo niyang si Bulong, agad ipinahanap ni Haring Bulawan si Juan Pusong. Oh! Endito na ang hampas lupa! Okay ka lang, boss? Boss? Dahil sa labis na kasakiman, agad na nanaig ang pananabik ni Haring Bulawan na mapasakamay ang naturang manok. Nasaan na ang mahiwagang manok? Narito po, mahal na hari, ang tanging manok na dumudumi ng gintong barya. Mahal na hari, mukhang ordinaryong manok lamang iyan. Tahimik, Bulong. Nakikita ko ang potensyal. Pakainin lamang po ng kaunting butil at konting pagmamahal. Ginto? Ako na ang pinakamayamang hari. Sayang ang pasahod ko sa'yo, Bulong. Mahal na hari, ang manok pong iyan ay mukhang mas tuso pa kaysa sa may-ari. Tahimik, Bulong! Wala ka talagang alam. Juan Pusong, bibilhin ko ang manok na yan. Naku po, mahal na hari, parang anak ko na po ito. Matigas lang talaga ulo niya minsan. Kahit gaano pa kamahal. Magkano? 5 kaban ng ginto po. Mahal na hari, binili ko na! At nabili na nga ng mahal na hari ang mahiwagang manok. Labis ang kanyang tuwa at pananabik, natakpan ng kasakiman ang pagdududa kung may ginto ngang magmumula rito. Sa husay ng palabas ni Juan Pusong, napaniwala ang hari at nagtagumpay ang kanyang plano. Dalian mo, ilabas mo na yung ginto. Samantala, patuloy na naghintay si Haring Bulawan sa manok, habang aliw na aliw niya itong pinagmamasdan at kinakausap na parang tunay na maharlikang nilalang. Hanggang sa unti-unti siyang dalawin ng antok at makatulog sa kanyang paghihintay. Sa pagkapikit ng hari, hindi niya na napansin na ang kanyang inaasam ay unti-unti nang natutupad sa kanyang tabi. Bigla ang nagising ang hari, puno ng pananabik, ngunit laking gulat niya nang walang gintong nakita sa kanyang harapan. Pinisil at inamoy ng hari ang dumi ng manok, ngunit ang inaasahan niyang hiwaga ay hindi niya natagpuan. Hindi ninyo ako maluloko. Alam ko ang lasa ng ginto. Bulong! Lumapit ka rito! Ipinatawag ng hari ang kanyang tagapayo sa dahilang nalinlang siya ni Juan Pusong. Ngunit meron siyang napagtanto. Gusto niyo po bang ipadakip natin si Juan Pusong, boss? Malalaman ng kaumbayan ang kahihiyan na ito. Wag na. Marami pa akong ginto.
Isang umaga, naramdaman ni Haring Bulawan ang matinding kalungkutan sa loob ng kanyang malaking palasyo. Sa kabila ng kanyang kayamanan at ginto, wala siyang tunay na makausap at makapagpasaya sa kanya. Agad niya itong kinonsulta sa kanyang tagapayo na si Bulong, na tahimik na nakinig habang iniinda ng hari ang kanyang kalungkutan at pag-iisa. Mahal na hari, isang lorong marunong magsalita ang makapapawi sa inyong pag-iisa at lungkot. Napakahusay mo talaga, Bulong. Aking itataas ang sahod mo. Masarap ang manok. Saan galing to? Ikinatuwa ng hari ang mungkahi ni Bulong, at tila muling bumalik ang sigla at gana niya sa loob ng palasyo. Mabilis na kumalat sa buong kaharian ang balita tungkol sa paghahanap ni Haring Bulawan ng isang lorong marunong magsalita. Mula sa palasyo hanggang sa pinakamalayong baryo, naging usap-usapan ang malaking gantimpalang naghihintay sa sinumang makapagdudulot aliw sa hari. Pare, ang sakim na hari nagpapahanap ng nagsasalitang loro. Samantala, may panibagong pakananan namang binubuo si Juan Pusong. Sa loob ng kanyang munting tahanan, lihim siyang naghahanda ng panibagong panloloko upang muling malinlang si Haring Bulawan. Isang araw, nagpa siyang maglibot sina Haring Bulawan at ang kanyang tagapayo na si Bulong sa paligid ng kaharian. Punong-puno ng pag-asa ang hari na balang araw ay matatagpuan niya ang lorong marunong magsalita na magdadala ng aliw at kasiyahan sa kanyang buhay. Habang sila'y naglalakbay sa gitna ng kaharian, hindi inaasahang may isang pamilyar na taong muling sumalubong sa kanilang landas. Si Juan Pusong, na may bitbit na isang misteryosong hawla na nababalutan ng mamahaling tela. Oh, nakita muli tayo, hampas lupa. Anong ginagawa mo rito? At ano naman niyan binibenta mo? Ay, pasensya na po. Hindi ko po ibebenta itong lorong marunong magsalita. Loro, baka mo? Niloloko mo na naman ba kami, Juan Pusong? Naku po, mahal na hari. Kaya ko nga po ito inilalayo. Baka maagaw pa ng iba ang kaisa-isang lorong nagbibigay aliw. Bulong! Naring mo ba iyon? Baka ito na ang sagot sa aking kalungkutan. Mahal na hari, bakit tila walang imik ang loro na iyan? Tahimik, Bulong! Wala ka talagang alam! Ano mang bagay ay may presyo, Juan Pusong? Makano ang lorong nasa hawla? Naku po, mahal na hari. Napakahirap pong ihiwalay ang lorong ito sa akin. Ayaw ko po sanang ipagbili ito. Ang lorong ito ay hindi lamang nagsasalita, umaawit din po ito sa panaginip upang payapang makatulog ang kanyang amo. Gusto ko yan! Gusto ko yan! Makano ba? Masama sa kalooban ko po ipagbili dahil kayo po ay ginagalang na hari. Kung ano na lang po mayroon kayo ngayon. Meron akong ginto at ang maganda kong kabayo ay eyon na. At muling napaniwala ni Juan Pusong si Haring Bulawan at tuluyan nitong nabili ang mahiwagang loro. Habang pabalik sila sa palasyo, pinaalalahanan ni Juan ang hari na huwag bubuksan ang telang nakatakip sa hawla, sapagkat maari lamang makita ang loro kapag ito'y umaawit na sa panaginip ng kanyang amo. Lalong namangha at natuwa si Haring Bulawan sa hiwagang taglay umano ng loro, kaya't buong ingat niyang inalagaan ang hawla habang sila'y naglalakbay. Dahil sa kanyang pananabik, agad namang naniwala ang hari sa bawat sinabi ni Juan Pusong. Pagsapit ng gabi, labis ang pananabik ni Haring Bulawan na marinig ang awit ng mahiwagang loro sa kanyang panaginip. Buong saya niyang inihanda ang sarili sa pagtulog. Ngunit sa kanyang mahimbing na pagtulog, walang awit at walang himalang dumating sa kanyang panaginip. Kinabukasan, pagmulat pa lamang ng kanyang mga mata ay agad na patitig si Haring Bulawan sa hawlang nababalutan ng pulang tela. Nagtaka ang hari sa pananahimik ng loro, baka patay na ito, hanggang sa sumagi sa kanyang isip na baka muli na naman siyang nalinlang ni Juan Pusong. Maingat na kinapa ng hari ang loob ng hawla, at agad niyang naramdaman na may kakaiba rito.
Dumi pala ng kalabaw ang natakot niya sa loob ng hawla. Bulong! Lumapit ka rito! Dahil sa kanyang matinding galit, ipinatawag ng hari si Bulong at iniutos na hulihin si Juan Pusong at itapon sa gitna ng dagat. Sa utos ni Haring Bulawan, agad nagtungo ang mga kawal ng palasyo upang hanapin si Juan Pusong at hindi nagtagal ay mabilis nila itong nadakip. Sa matinding galit ng hari, ipinag-utos niyang igapos si Juan Pusong sa isang poste at saka dalhin sa dagat upang itapon. Mag-isang naiwan si Juan Pusong na nakagapos sa poste sa gitna ng katahimikan. Ngunit sa kabila ng kanyang kalagayan, hindi pa rin siya nawala ng pag-asa at patuloy na nag-isip ng paraan upang makatakas. Hindi nagtagal, isang prinsipe ang napadpad sa liblib na bahagi ng kaharian. Sa kanyang paglalakad sa tahimik na daan, unti-unti siyang papalapit sa kinaroroonan ni Juan Pusong. Kaawa-awa ka naman. Ano bang kasalanan mo? Ang hari. Gusto niyang pakasalan ko ang kanyang anak. Pero ayoko. Hindi ka pa gustong mag-asawa. Anak ng hari? Prinsesa? Tiyak napakaganda niya. May naisip ako, isuot mo ang aking damit at ako ang magsusuot ng sayo. Sa gayon ay makatatakas ka. Sa pag-aakalang isang prinsesa ang naghihintay sa kanya, walang pag-aalinlangang pinalaya ni Prinsipe Amando si Juan Pusong. Makalipas ang ilang sandali, nagpalit sila ng kasuotan at pwesto. Walang alinlangang isinama ng mga kawal ang prinsipe, sapagkat inakala nilang siya si Juan Pusong. Habang nangangarap makilala ang prinsesa, hindi niya namalayang papalapit na siya sa kanyang kapahamakan. Maya-maya lamang, itatapon na siya ng mga kawal sa dagat. Huwag! Hindi ba papakawalan niyo ako kung papayag akong pakasalan ng prinsesa? Sandali lang! Huli na nang mapagtanto ng prinsipe na naloko siya ni Juan Pusong. Sino naman yan? Ngunit sa oras ng matinding panganib, isang tagapagligtas ang dumating. Sa eksaktong pangyayaring iyon, isang matapang na tinig ang biglang umalingaw-ngaw at nagpigil sa nakaambang kapahamakan ng prinsipe. At sino naman yan tukmol na iyon? Siya si Caballo Rojo, ang aking alalay. Mahal na prinsipe, hinahanap na po kayo sa palasyo. Nang mabatid ng mga kawal ang katotohanan, agad nilang pinakawalan ang prinsipe. Nakiusap siya sa mga kawal na huwag ibalita ang nangyari dahil may naisip itong gawin. Sa kanyang bagong pagkakakilanlan bilang prinsipe, madaling nakapasok si Juan Pusong sa palasyo. Nabighani ang hari sa kanyang anyo at asal. Kaya naman nang sabihin niyang nais niyang makilala ang prinsesa at mag-alok ng malaking kayamanan, agad siyang pinaniwalaan ng hari. Ang hari ay hindi na tumutol sa pag-iisang dibdib. Tulad ng dati, nanaig na naman ang kanyang pananabik sa kayamanan kaysa sa pag-iingat, kaya agad niyang pinayagan ang kasal. Sa gitna ng kasiyahan at paghahanda para sa kasal, isang sugo mula sa kabilang kaharian ang biglang dumating. May dala itong balitang magpapabago sa lahat. Pagkatapos ihatid ang katotohanan, ang sugo ay nagpaalam. Nang mabunyag ang lihim, napagtanto ng hari na muli na naman siyang nalinlang ni Juan Pusong. Ngunit may naiisip na siyang paraan upang makapaghiganti. Dumating ang araw ng kasal at natuloy ang ingrandeng pagdiriwang. Ngiting abot tainga si Juan Pusong habang nakatayo sa altar at patuloy namang nagsaya at nagbunyi ang mga panauhin para sa inaakalang masayang pag-iisang dibdib. Ang pinakahihintay ni Juan Pusong ay nasa katuparan na. Ilang sandali na lamang at magiging asawa na niya ang prinsesa hanggang sa ang babaeng nasa ilalim ng belo ay isa lamang pagpapanggap. Siya pala si Prinsipe Amando, isa sa mga nalinlang ni Juan Pusong. Juan Pusong, ano nung gayon ang naramamban mo? Ika maman na gayon ang naloko?
Patawarin niyo ako, mahal na hari. Nagsisisi na ako, hindi ko naulitin. Lumayas ka sa kaharian ko! Makawal! Alisin niyo ito sa harapan ko! Mula sa kwentong ito, ipinapakita na ang kasakiman ay maaaring magbuhlag sa tao at magtulak sa kanya sa maling pagpapasya. At bagamat nakatutulong ang talino, ang panlilinlang at pananamantala sa kapwa ay kadalasang nauuwi sa kahihiyan at kaparusahan. Sapagkat sa huli, ang tunay na tagumpay ay nakukuha sa katapatan, kabutihan, at paggalang sa iba. More! All mine! Shiny, shiny! Adami kong ginto! Ay, parang kulang pa. Yokes.